panaglag ng mismong abogado? Viral na viral ngayon social media ang usap-usapang nilaglag nga ng mismong abogado ang pamilyang Fuliga dahil hindi na nito masikmura ang mga kasinungalingang pinagsasabi ng mga ito sa biglaang pagkawala ng siman na si Marnel Bulahan. Ayon nga raw sa naturang abogado ay aatras na ito sa pamilyang Fuliga. Kung ating matatandaan ay nagsumiti ang pamilyang Fuliga ng salaysay dahil sila ay nasabpoy na ng National Bureau of Investigation o NBI. At ayon nga sa salaysay, doon na isinumiti ng abogado. At ayon nga sa salaysay na isinumiti ng abogado ng pamilyang Fuliga ay nalunod ang naturang siman at wala umanong kinalaman ang kanilang pamilya. At kung atin ring matatandaan ay nagreklamo ang kapatid ni Marnel Bulahan dahil biyuda ang nakalagay sa salaysay gayong wala pa nga ang katawan na natagpuan. At dahil nga sa pagkakamali na yun ay sinisi ng pamilyang Fuliga na kagagawan iyon ng naturang abogado. Kaya umano masama ang loob nito sa pamilyang Fuliga. Kung atin ring matatandaan na umatras ang pamilyang Fuliga sa lie detector test na hinahamon ni Idol Rafi Tulfo ay dahil na rin sa payo ng abogado ng mga Fuliga at kaya pinayuhan ng naturang abogado na huwag tanggapin ang naturang hamon ni Idol Rafi Tulfo ay dahil alam nito na puro kasinungalingan ang mga pinagsasabi ng mga ito sa interview ni Idol Rafi Tulfo. Ayon pa nga sa publiko na matalino umano ang naging hakbang ng naturang abogado dahil alam niyang ang resulta ng naturang test ay hindi tatanggapin ng korte. At sa utos nga rin ng matalinong abogado na ito ay huwag pansinin ang sabpoy na ibinigay ng taga National Bureau of Investigation o NBI. Kaya tanong ng publiko ay kung bakit nilalaglag ngayon ng naturang abogado ang pamilyang Fuliga. Ito na nga ba ang sagot na matagal nang hinihintay ng lahat ang matauhan ang naturang abogado na ang mga taong kanyang pinoprotektahan ay ang may kinalaman sa biglaang pagkawala ng siman na si Marnel Bulahan. Mababayaran na ba ng mga salarin ang mga ginawa nila kay Marnel? At ito na ba ang daan para mabigyan ng hustisya ang kanyang pagkawala? Ayon nga sa misis ni Marnel ay hindi nila kailangan pumunta sa tanggapan ng National Bureau of Investigation o NBI dahil walang sapat na dahilan o ebidensya ang mga ito para maiuugnay sila sa biglaang pagkawala ng kanyang mister. May karapatan umano silang umayaw sa paanyaya ng mga taga National Bureau of Investigation dahil hindi umano nakasaad sa batas na dapat sapilitan ang pagpunta sa nasabing imbitasyon. Kung ating matatandaan ay nagdahilan na lamang ang pamilyang Fuliga na malayo ang nasabing tanggapan ng NBI at wala umano silang masasakyan. Kaya saad ng reporter ni Idol Rafi Tulfo na very unusual umano ang kanilang napakababaw na dahilan. Dahil kung ikaw ay tunay na nagmamalasakit sa iyong mga mahal sa buhay o kaibigan na nawawala, ay gagawa ka ng paraan mahanap lamang ito at para matulungan ang naturang imbestigasyon. Kaya ayon nga sa mga netizens ay wala man lang pagmamalasakit ang pamilyang Fuliga sa kawawang siman. Ayon nga sa mga netizens ay sobrang nakakatawa umano ang kanilang dahilan. Dahil kung atin ring matatandaan ay pumunta ang pamilyang Fuliga sa Iloilo para dumalo sa kasal ng kanyang kapatid na pulis. Kaya sobrang dismayado ang mga netizens dahil hindi kalayuan dito ay ang tanggapan ng NBI office. Kaya ayon sa publiko ay nagdadahilan na lamang ang mga ito para hindi iuusad ang naturang kaso at patuloy pa rin silang makakalaya at patuloy na tikom ang mga bibig habang ang pamilyang Bulahan ay sumisigaw ng hustisya, lalong-lalo na ang mga concerned citizens na hanggang ngayon ay patuloy pa rin ang suporta sa nawawalang siman. Narito naman ang naging pahayag ng pamilyang Bulahan sa kanilang social media accounts. Ayon sa kanila, 8 months na kuya pero di ka pa rin nakikita o nalalaman kung sino at ano ang ginawa nila sa'yo. Paramdam ka kuya para mabigyan ka namin ng hustisya. Sana sumakay ka na lang ng barko, sana next month, pauwi ka na. Di pa rin namin matanggap-tanggap ang pagkawala mo kuya. Ikaw na masipag, mabait at wais, ikaw lagi nagsasabi na dapat advance kayo mag-isip. Talagang may nag-tryder sa'yo kasi hindi kanila basta-basta mapapatumba kung patas lang ang laban. Magparamdam at pahanap ka naman sa amin, kuya.
para mabigyan ka namin ng maayos na himlayan. Maraming nagmamahal at nagdadasal para sa iyo na makamit mo ang hustisya. Maraming netizen na kahit di natin kamag-anak, nakikisimpatya, nakikiiyak at sumisigaw ng hustisya para sa iyo. Sa mga taga-dumalag dyan na may alam, magsalita na po kayo. Lahat naman po ay confidential. Tulungan niyo po sana kami, masyado na pong mahaba ang 8 buwan sa paghahanap at paghihintay namin. Para po sa mga politikong tatakbo next year, lalong-lalo na sa Dumalag Capiz at Ruhas, magpakitang gilas naman po kayo, pati na po ang PNP Dumalag. Marami pong salamat sa lahat ng suporta at dasal ninyong lahat para po kay Marnel Bulahan. Hashtag Justice for Marnel. Narito naman ang mga naging komento ng mga netizens. Mga kababayan, opinyon ko lang po ito. Kung kailangan nila ng malaking ebidensya para maaresto ang asawa na si Chila at ang mga kapatid nito, mas mahihirapan ang taga-NBI niyan. Kasi pa ganyang klaseng tao, hindi mo na mababago ang mga ugali. Panawagan sa lahat ng taga-Capiz, lalong-lalo na sa mga kapitbahay ni Chila o mga kaibigan. Mga remind lang, mag-iingat kayo na hindi kayo magkamali sa mga fuliga. Dahil nagawa nga nilang bawian ng buhay ang mister ni Chila, kayo pa kaya? Posibleng gawin din nila sa inyo oras na magkamali kayo. Kasi nga po, sanay na silang gumawa ng ganoong gawain. At kahit saang sulok pa nila itago ang katawan ni Sir Seaman, abot man ng ilang taon, may awa ang Diyos. Lilitaw at lilitaw yan dahil may Diyos po tayo. Magpakasasaman sila sa yaman ni Sir Marnel, mauubos din yan dahil hindi nila yan pinaghirapan. Kung hindi mapasa atin ang hustisya, hindi tayo mawawala ng pag-asa. Kung ako sa kalagayan ni Chila, asawa ko ang nawawala. Halos magkakandarapa na ako sa pag-iiyak at paghahanap sa asawa ko. Gagawin ko lahat para makita siya at di ko magsasayang ng oras sa paghahanap sa asawa ko. Nasaan ka na po, Kuya Marnel? Kawawa mga anak ni Kuya na naiwan, di alam kung nasaan at kung anong nangyari sa tatay nila. Si Chila na asawa parang walang pakialam sa nangyayari. Parang di nawala ng asawa. Nakakain ka pa ba ng maayos? Nakakatulog ka pa ba ng mahimbing? Kung talagang wala kayong alam sa nangyari sa asawa mo, bakit kayo tumanggi sa lie detector test at pati na rin sa subway na ng NBI? Bakit ayaw niyo pumunta? Sana naman po Chila, maawa ka sa mga anak mo. Asawa mo nawawala at tataya ng mga anak mo. Makonsensya ka naman po, makipag-cooperate ka naman sa family ng asawa mo. Ikaw ang susi para sa katotohanan. Sana mabigyan ng liwanag ang iyong isipan para sabihin kung ano ang totoong nangyari sa iyong asawa para mabigyang linaw ang lahat.